Para naman sa ating good news, mga atleta ng Umingan pasok sa Palarong Pambansa 2026 matapos mag-gold sa R1AA. Para sa detalye, narito si Idol Maya. Nag-uwi ng karangalan ang mga atleta ng Umingan National High School matapos magwagi sa katatapos lamang na Region 1 Athletic Association sa Candon City. Dahil sa kanilang husay at dedikasyon, nakamit ng mga atletang Uminganyan ang gintong medalya at opisyal ng kakatawan sa rehiyon sa Palarong Pambansa 2026 na gaganapin sa Agusan del Sur. Bilang pagkilala sa kanilang tagumpay at sakripisyo, nagkaloob naman ng cash incentives at allowances ang LGU Umingan upang makatulong sa kanilang paghahanda para sa national competition. Patuloy namang ipinapakita ng mga atletang ito ang galing at pusong Uminganyan habang daladala nila ang karangalan ng kanilang bayan sa mas malaking entablado ng palakasan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.